Magandang araw sa inyong lahat and welcome to our course on nursing care during the childbearing and childhood years. This is NCM107 Concepts in Pediatrics and we will be focusing on the nursing care that we provide to our patients that are younger than the age of legality or those who are under 18 years old. In this course, we will explore concepts, principles, and theories that are essential for providing care to individuals and families. We will also be focusing on techniques that promote health, prevent diseases, and support restoration and the maintenance of health. Our goal in this course or in this subject is to ensure you, that you can provide safe, appropriate and holistic nursing care to all of your clients especially those who are pediatric patients you will also learn how to apply nursing processes in various scenarios to deliver the best possible care to your patients and by the end of this course you will be equipped to promote health prevent diseases and facilitate rehabilitation for childbearing and childbearing families ako nga po pala si dr jeffrey reboron and i will be your instructor for this course Gaya ng sinabi ko kanina, I will be your instructor for this exciting journey into the world of pediatrics. And I am very excited and thrilled to be here with you for the whole semester to explore the fascinating world of pedia. Yeah. A little bit about me, I'm a registered nurse midwife and I'm originally from the beautiful town of Santo Domingo, Ilocos Sur. That's the reason why majority of our time together will be online or via the internet Because I am also working in Ilocosur and I understand that our school is located at La Union. So basically distance is gonna be an issue when it comes to our delivery of Uh, learning and information to you but rest assured that I will try to be online once in every two weeks and I will be uh, pre-recording all our lectures para po kahit na uh, nasa online lang tayo nagkikita ay maibigay ko pa rin sa inyo ang mga kailangan yung matutunan in your subject pediatrics. I am very passionate about midwifery and nursing and pediatrics and I'm eager to share with you my experiences and knowledge with all of you. In this course, we will try to dive into essential concepts that will help you understand and care for our youngest patients. Napakabata po karamihan ng mga pasyente natin. And I will try to equip you with the necessary knowledge, skills, and attitude to become the best pedia nurse there is. I will try my best to make all our time together both educational and enjoyable. So, are you ready for our engaging discussions, hands-on activities, and learning? Ready na ba kayo? Kasi ako, I'm very ready na. And I can't wait to get started to learn alongside with each of you in this semester. Di ba sa first day of classes ay magpapakilala tayo sa isa't isa para mas maganda yung relationship natin as a class. Sadly, I won't be there personally to introduce myself, pero you can also send me a video uh, introducing yourself para naman makilala ko ang aking mga estudyante sa section na ito. So, a little bit about me to give you a background of who Sir Jeff is. Uh, i completed my elementary and high school education at st paul college of ilocosur after that i earned my bachelor of science in nursing ladderized program from the university of northern philippines college of health sciences where i graduated as the top nine academic rank so i'm a registered midwife and i'm also a graduate of diploma in midwifery and then i went to nursing school and i became um, a registered midwife after that My journey continued at the University of Northern Philippines Graduate School where I achieved a Master of Arts in Nursing degree with a focus on maternal and child nursing. So focus ko talaga sa aking karir po ang OB at PEDIA. I also furthered my studies at St. Louis University earning a degree Doctor of Philosophy in Nursing and I also graduated modesty aside cum laude. Currently, I am pursuing my second doctorate degree which is a doctor in education at the University of Northern Philippines graduate studies. So medyo madami pong ganap si Sir Jeff at asya din po ay nag-aaral. But even if I am a very busy man, you can always send me a message in our group chat if ever you have concerns about our classes, if ever you have questions about the topics presented, you can just message me and I will try my best to free up my schedule to accommodate you. So Uh, gusto ko din malaman kung sino kayo, yung mga students ko. So please, uh, take a video of yourself, tell me, or prepare a one-minute video and send it to our group chat para naman makilala ko kayong lahat. One-minute video introducing yourself and telling me something interesting about you. To build my credibility at para paniwalaan nyo po ako, I have placed here my professional qualifications, eligibilities, and certifications. Uh, ako po ay isang uh, passer ng midwifery licensure examination in the year 2005, and I also passed the nursing licensure examination in the year 2007. I am also a holder of Caregiving NC2, Healthcare Assistance NC2, and Trainer's Methodology NC2. Ako po ay kasalukuyang uh, Associate Professor 1 at Program Head or Principal ng Midwifery Program ng Ilocosur Community College and I also worked as the research coordinator of the said school. Pero before going to uh, Ilocosur Community College, I first worked at the University of Northern Philippines College of Health Sciences after graduation which was year 2007. So if you do the math Uh, almost 17 years na po ako in the academe teaching pediatric subjects, OB subjects and other nursing and midwifery subjects. Kaya naging bread and butter ko na po ang pagtuturo at uh, nagtagal po ako dito because my students find it interesting that someone like me who is very talkative it eh, has become uh, their instructor. Kaya sana ay uh, wish ko lang talaga na ma-enjoy nyo din yung klase kong ito so that I can also uh, further my professional career at Union Christian College. Kasi sa Union Christian College, I'm a part-time clinical instructor and uh, magti-three years na akong nagtuturo as a part-time faculty of the school and I'm really enjoying my time uh, sharing my knowledge to students and future nurses like you. For transparency po at para malaman nyo kung paano namin kinukumpute yung inyong grade, ganito po yung aming grading system sa Union Christian College School of Nursing. So for your class standing, included jan yung inyong attendance, ang inyong mga recitation, quizzes, uh, mga activities, and other requirements po, that is 60% of your total grade. And pag tayo ay magkakaroon na ng uh, preliminary exams, that will comprise of 40% of your total grade. So yun po ang magiging basis natin sa inyong prelim grade, yung inyong class standing, and your preliminary exams, which is considered a long exam. After that, pagtapos natin ng prelims, papasok tayo sa midterms. Ganon din ulit yung mangyayari. Your class standing will be graded 60% of your total grade, and then yung midterm exam or yung long exam natin po for your midterms will comprise 40% of your grade. So, ang gagawin natin is makukuha na po natin doon yung ating tentative na midterm grade. So, what are we going to do? We will get 70% of that tentative midterm grade and then i-add ia din po natin yung inyong performance sa inyong preliminaries. So ang gagawin natin is 70% midterm and then 30% na prelim grade and that will be your final midterm grade. Now after the midterms, pupasok po tayo sa finals and then ganun din ang mangyayari. So 60% will come from your class standing. And then, magpa-final exam po kayo, which is again 40% of the total grade. And then when you add it together, that is the tentative final grade po. Okay. So, nakuha na natin yung tentative final grade from your class standing na 60% and your final exam na 40%. So, that's your tentative final grade. Ang gagawin po ulit natin doon is that we will extract 70% from your tentative final grade and then add The 30% from your midterm grade na kinompyut natin kanina and that will now be your grade in NCM107. Pero hindi pa po natatapos doon because we will still have to convene with uh, my, uh, my co-teachers teaching NCM107 pati din po yung mga nagtuturo ng RLE. We will also have to uh, incorporate our grades para po makuha natin yung ating final na NCM 107. So if ever po na mabagsak kayo sa akin, maybe uh, sa NCM 107, I should say, maybe uh, you lacked um, Uh, requirements or hindi kayo nakapag-take ng mga quizzes or baka hindi talaga sa akin yung inyong mga deficiencies. There is also a possibility na for your OB or for your RLE ay hindi kayo nakapag or SL ay hindi kayo nakapag-submit ng mga requirements or mababa yung nakuha nyo and naapektuhan lang yung inyong final grade after we have already accumulated all of your grades from the different areas, and then na-finalize namin yung NCM 107 subject. So before coming to me and asking bakit kayo nabagsak, maybe try to check with your other instructors first uh, before coming to me. Kasi baka hindi sa akin kayo nabagsak, baka po sa ibang instructors po. Gaya ng sinabi ko kanina, most of our classes will be held online. So it can either be live na lecture po wherein I will be calling you via our Google Classroom connected to our Google Meet or pwede din po na gaya nito na pre-recorded video lecture po. I will try my best to attend our live na lectures po. Uh pero it's still dependent on the availability of data or kung gaano ka reliable yung internet na gagamitin ko but if in the event po na hindi ako maka-attend sa inyo in our live classes i will be uploading a video po pre-recorded video lecture so that you can still consume our uh, lecture you can still uh, consume those information that i have prepared even if uh, offline na po siya or you can just uh, watch it via YouTube. So, ganun po yung mangyayari. So, in your Google Classroom, I will be uploading different materials like for example, video links. Mag-upload din po ako ng mga handouts doon. And I will also be uploading quiz channels uh, sa atin Google Classroom. Make sure that you are using the, official UCC email po when entering the Google Classroom para po mas ma-facilitate natin ang inyong pagpasok or entry in the Google Classroom. I will also be using YouTube as one of my learning online learning platforms to teach and deliver the instruction. So anong pong gagawin natin dito? Sa YouTube video po, mag-upload ako ng mga pre-recorded video lectures Aside from that, I will be also looking for supplemental mga video materials or resources na pwedeng mag augment or mag improve ng inyong understanding regarding the topic. Now, I mentioned a while ago that you have to print mga handouts kasi nagbibigay po ako ng mga handouts sa ating Google Classroom. I want you to use those printed handouts to jot down notes. Even if I give you mga handouts po, those are just note-taking guides. Ibig sabihin, mas ma-enhance -e po ang inyong learning at knowledge acquisition if you take down notes while you are watching the YouTube video. And that is highly encouraged kasi magagamit nyo po yung mga natutunan nyo sa akin by writing down, down in your notes sa inyong magiging board exam. So, make sure po that you take down notes while I am discussing para po yung mga salient points or mga in, uh, important details sa ating mga klase ay nahuhuli nyo pa din. Now, to connect with you, I will also be using Facebook Messenger. Doon ako nag-send ng mga announcements and I also use that to send different links. As much as possible po, gagamitin natin ang ating group chat para po sa ating uh, conversation i rarely uh, i rarely entertain students who send me private messages kasi po mas gusto ko po na transparent tayo sa isa't isa and if you need to talk to me uh, pwedeng magsend muna kayo ng message doon sa group chat saying sir i sent you a private message para po makita ko po yon timely kasi there are times wherein your messages are stuck in the message request at baka hindi ko po siya makita agad. And uh, kung time-sensitive or urgent yung message nyo, ay baka hindi ko po siya ma-address timely. So as much as possible, if you have any questions or queries, try nyo na lang mag-send muna sa ating GC and doon ko kayo sasagutin. Specifically, kung yung mga tatanungin nyo will will also have something to do with the whole class. Kung connected po lahat ng mga classmates nyo doon uh, at yung mga tatanungin nyo ay, Sir, may quiz ba ngayon? Or Sir, may klase ba ngayon? Don't send me a PM. We will try to uh, answer and address that concern in our group chat na lang para po pag nag yung iba, hindi na nila kailangan din na magtanong sa akin. So again, ha, we will be using Facebook Messenger but please stick to the group chat as much as possible. Now there are times din kasi that my data may be off or my data may not be as reliable so may mga times na I will also be using Google Meet so make sure na na-download niyo na po yung app na yon I will be using Google Meet to talk to you and discuss different lessons and topics about pediatrics pero I will try my best to inform you 30 minutes ahead of time if we will be having live uh, classes, live online classes, or I will be telling you a day before if I will not be able to meet our class and gagamit tayo ng YouTube. But rest assured, I will try my very best to meet you twice every month. Or kung kakayanin ng oras, pwede din natin siyang gawing weekly. As long as meron kayong uh, signal dyan at meron kayong oras, we will try our best na lahat tayo ay mag-online na classes. Word of warning lamang po ano or caveat if you may. Meron po tayong sinusunod na classroom rules sa ating NCM107 Concept in Pediatrics class. Dapat po ay sinusunod natin ito to prevent further conflicts or possible mga problems po in the future kasi dito po tayo nagkakaroon ng mga problema kung hindi tayo marunong sumunod sa mga rules and regulations inside our class. Even if it's online, we still have to follow the set rules that I have already placed here. Number one po is when it comes to your submission of activities, make sure po that you submit all of your activities on time. Dapat you have to beat the deadline or even better, if you can pass your activities or your requirements ahead of time para po hindi tayo magkaroon ng problema because... Um, I will need to check your activities as well before I give you grades. Kung magpapasa lang po kasi kayo uh, during the deadline or kung malapit na ang ating mga computation of grades, I might not be able to have ample time to compute your grades and check your activities. Kaya po mas ma-appreciate ko yon kapag magsisend kayo ng mga activities nyo ahead of time. May mga times din kasi that I also close submission channels or submission bins in the Google Classroom to really get to know those students who are very tedious and hardworking when it comes to passing their activities. Kaya minsan hindi kayo makapagpasa ng mga activities nyo even if you're already finished with the activity kasi naku-close na po yung submission bin because the deadline is already way past what is set. So, dapat po, again, you have to submit all your activities on time. As much as possible, then, you have to attend all online lectures that we will be having. Or kung hindi man kayo maka-attend sa mga online lectures, you can at least uh, watch the pre-recorded video lectures that I have prepared for you para naman po may makuha kayo sa mga quizzes na gagawin or para po may idea kayo sa mga topics na aking dinidiscuss sa aking mga videos or sa aking mga FaceTime. Uh, sa mga aking mga online classes. Again, marami po kayong matututunan sa akin based on my experiences uh, in the nursing profession. Kaya po sana as much as possible ay uh, you attend all our classes regularly at hindi kayo panay absent po para you are always in the loop or in the know sa mga nangyayari po sa ating klase at para po sulit yung mga binabayad nyo sa ating eskwelahan. When I also give quizzes in our Google Classroom, make sure po that you take these quizzes on time kasi kino-close ko po yung mga quiz channels two days after the deadline. So again, kung hindi po kayo nakapag-test sa deadline na yon, I will be giving you two days to complete those quizzes. Pero pag hindi pa rin po kayo nakapag-exam, during that said uh, allowance na two days, i-close ko na po yun and you will not be given any more chance of taking those quizzes. Kaya, ang magiging grade nyo na po doon ay zero po sa exam. So, para po hindi tayo magkaroon ng problema, uh, please take those quizzes on time as much as possible and you have to take those quizzes with all honesty. Dapat po, pag mag kayo, ay you close your notes and try to answer the quizzes as best as you can. Hindi po dapat kayo nagre-rely sa mga sagot ng mga katabi nyo or nagtatanong kayo while you are taking the test kasi ang gina dinadaya po nyo doon ay inyong mga sarili. Always remember that in your formative years in college, pre prepare po natin ang ating mga sarili for the board exams. At kung dinadaya lang po natin yung mga nakukuha natin sa ating mga quizzes or exams, hindi po ako ang dinadaya nyo. Dinadaya nyo po yung sarili nyo. You are making yourself believe that you can pass the board exams. Pero sa board exams po, walang cheating, walang kodigo, walang pwedeng pagtanungan. Kaya, as much as possible, you have to uh, take this moment in your life, in your, uh, in your formative years, as a way to prepare yourself, engage yourself, kung kaya nyo ba talaga. So makikita po natin dito yung inyong performance kung kaya nyo pa talaga, kung magaling na kayo or you have to put in more effort para makapasa sa subject. Kasi kung hindi kayo makakapasa sa subject na to, malamang baka hindi din po kayo makapasa sa board exam. So gamitin nyo din po ito to evaluate yourself, to assess how much you have learned already in preparation for your board exams. Now, may mga times po na yung mga estudyante ay hindi makaka-attend sa mga classes or hindi makakapag-take ng mga uh, quizzes or long exams on time kasi nga po sila ay kunwari may mga personal reasons for doing that or because of health reasons, family problems, or mga connectivity issues. Naiintindihan ko po yun. I will be giving you consideration and I will give you Uh, one day or two days to take the exam in consideration po of what is happening in your personal lives. Pero ang hindi ko na po bibigyan ng mga chance is yung mga students po na midterm na nga or finals na nga ay nagpapaopen open pa rin ng mga quiz channels sa prelims. Always remember po ano na after that I have already computed all your grades, yung mga late submissions po for prelims, for midterms and finals, hindi ko na po siya -re -re Kaya hindi na po ako magbibigay ng mga other chance or consideration kapag na-compute ko na po yung grade nyo for that term. So, kunwari no, may na-miss kayo na quiz sa prelims. And then after the prelim exams ay nag-message kayo sa akin, Sir, please open po yung quiz ganito kasi hindi ko po siya nakuha. I will be giving you two days to complete that. Pero after the submission of the grades at na-compute ko na lahat ng grades at hindi mo pa rin tinake yung subject na yon at pumasok na po tayo sa midterms, I will no longer be opening mga preliminary activities, mga activities at quizzes na nandun sa prelims term natin. So I hope that is clear. Uh gusto ko din pong sabihin sa inyo that I have no trouble failing students. May mga students na po akong binagsak uh, a few sems ago, may mga students na din po akong uh, hindi binigyan ng magandang grade a few years ago and I take pride in that. Uh, the, bakit po ako proud na nababagsak ako ng mga estudyante? Because it goes to show that I'm doing my job. Na tinitingnan ko talaga yung mga estudyante yung deserve na magstay sa nursing program ng UCC. So again, para po hindi tayo magkaroon ng issues and concerns in the future, please adhere to the different classroom rules that I have uh, told you a while back. To facilitate your entry in our Google Classroom, I have already prepared QR codes for you to scan and the link in your in that QR code will take you to our Google Classroom. Make sure lamang po ano na titignan nyo yung mga different sections na nasa baba ng QR code para po hindi kayo maligaw or you might go to another classroom na hindi naman kayo doon kabilang. Okay? So for this, from my left is a uh, 2D, 2F, and 2k sa slide naman na ito i will be preparing yung mga QR codes ng ating mga students under section 2B, 2E and 2C paki na lang po and then uh, take a screenshot or scan the QR code if you have extra phones para po makuha nyo yung link ng ating Google Classroom Again, uulitin ko po ha, please check po yung mga corresponding QR codes at mga sections na dapat kung saan kayo sasali. This slide is dedicated for the students under uh, 2i. So, pakitake a screenshot na po or scan the QR code para makapasok na kayo sa ating Google Classroom. And for those of you who do not have extra phones na pang-scan sa QR code, I will be uh, attaching links to our Google Classroom again uulitin ko po make sure that you only click the Google Classroom link na kung saan dapat kabilang yung inyong section para hindi po kayo mawala additional reminder lamang po when you are accessing the links that i have provided please use your UCC Google account to enter our Google Classrooms. Pag gumamit po kayo ng mga personal accounts kasi, hindi po nagre-record doon yung mga quizzes nyo automatically. So please, para po ma-facilitate natin ang ating mga classes and recording of your quizzes, make sure that you only use the UCC Google account to enter our Google Classroom. Kung wala pa po kayong mga UCC Google accounts, pwede po kayong magpatulong sa ating mga coordinators or mga IT experts na nasa school para mabigyan po nila kayo ng UCC email address. Aside from that, uh, when you have already accessed our uh, UCC Google Classroom, handouts and note-taking guides ay na-upload na po or ma-upload na po sa ating GCR within the week. At pag nakuha nyo po ito, please download the PDF file and print your handouts or note-taking guide ASAP. Bakit po? Kasi kapag nag-start na po tayo ng klase, mas mabilis po kayong makakapag-jot down ng notes or makakapagsulat kapag meron na po kayong printed handouts. As much as possible po, gawin natin na habit na kapag tayo ay nanunood ng ating mga pre-recorded videos or habang tayo ay nakikinig sa klase ni Sir Jeff, dapat po ay tangan-tangan na natin ng ating mga note-taking guide para po habang nagsasalita ako ay nagsusulat na din po kayo sa inyong mga handouts. Again, magagamit nyo po yan when you take the board exams in the future. Now, sa atin pong Google Classroom, the link to the Google Meet is already active. Na-activate ko na po siya a few weeks ago and we will be using one same link for the whole semester. Ibig sabihin, kapag meron po tayong mga face-to-face -face classes, you just go to our Google Classroom and then i-access nyo lang po yung ating Google Meet link doon na naka-attach na po, naka-embed na po sa ating mga Google Classroom para po hindi na kayo humihingi ng link. Pag meron tayong mga online na live classes, just go to our Google Classroom, click the Google Meet link doon and then mapakakapasok na po kayo sa ating live na online classes. Yung atin pong mga pre-recorded video lectures, yung link nito iya upload ko din sa ating GCR stream, wag kayong magalala. Aside from that, I will also be uploading the different links to this pre-recorded video lecture sa ating mga Facebook Messenger group chat. Para po in the loop kayo at para po kahit na hindi nyo na-check yung ating Google Classroom, ay updated pa rin kayo sa mga uh, announcements na bibigay ko via Facebook Messenger. And so that ends our first meeting. Maglilink na po ako ng ating video lecture sa ating Google Classroom. So ang assignment nyo po today is please prepare one minute na introduction video para po makilala ko ang aking mga magiging estudyante this coming semester. Wala pong grade ang ating uh, one-minute video, pero I will appreciate if you take the time to introduce yourself in a, in a creative manner using TikTok or yung mga editing software na pwede nyong gamitin. I will also be preparing a submission bin for your introduction video sa ating GCR. Again, I can't wait to meet with all of you. And kita-kita po tayo next week. Maraming maraming salamat at have a great time.